Kung bibigyan ka ng pagkakataon na mag-time travel, pipiliin ka the perfect job or the perfect relationship? Mahal ka or mahal mo? Gaano kasarap maging kaibigan si Meg Sivarj? Describe your husband in 2 words. Yung mga question po dito is randomly ko po yang sasagot. Hello everybody! Magandang hapon sa inyo, magandang umaga, magandang gabi. Ayan, this is Meg Sivarj, ang inyo pong pinaka minamahal. Wow, minamahal. Okay, today is magmumukbang tayo. Ang ating pinakakahintay na Q&A mukbang about Meg Sivarj. Ayan, so lahat po ng tanong ninyo about me, ayan, sasagutin ko po yan. At bago yan, kung bago ka lang po sa aking channel, just please click the bell button and notification para lagi kang update sa aking mga uploaded videos and of course sa aking mga live streaming. So wala ho akong specific time para sa aking mga live streaming. But, pag ikaw ay naka-bell all, ayan, makikita mong naka-live streaming ang napakagandang Meg Sivarj. O, diba, kapala ng mukha ko. Anyway, so today, ang ating imumukbang is, syempre, kailangan ng kanin. O, diba? Kasi talagang wala po talaga akong kain today. And of course, ito po yung aking favorite na gulay. Ayan, stir-fry siya, tapos beanettes or sitaw, and then toge. So, nilagyan ko siya ng konting spices. So, medyo maanghang po talaga siya. So, ito po siya. Ayan. And of course, ang putok-batok ng ika nga sabi ng iba ay So, samahan niyo po akong kumain. At the same time, sasagutin ko po yung inyong mga katanungan. Pero syempre, kailangan ko muna maghugas ng kamay. Dahil mas masarap kumain ng ganito pag ikaw ay nakakamay. Stay tuned lang, guys. A few minutes later. Okay. Dahil nakapaghugas na tayo ng kamay, simulan na natin yung ating mga katanungan. Pero syempre, sabi nga nila, mas maganda kumain ng dire-diretso na walang panulak. But then, meron akong panulak, syempre. Napakalamig na Coca-Cola. O, diba? Baka naman, Coca-Cola. Ayan. Mega-mega lang shoutout sa inyo. And, diba? Nasa bahay lang, so ganyan. Hindi ho talagang halatang mahilig ako sa Sailor Moon. So, ito na po. O, yung mga question po dito, randomly ko po yung sasagutin. So, hopefully, ma-shoutout ko kung sino man yung manandi dito. And, samahan niyo ho ako para sa aking mukbang question. Alright, so, here's the first one na tanong. Nailaan ako sa mga tanungan nila. Medyo napapaisip din ako. Actually, talaga nagpaas ako sa iba kung ano yung gusto nilang malaman about me. This question is from Bruhilda Marupok. Ayan, or si Jedi Marupok. Mega love shoutout to you. Alright. Ito ang kanyang katanungan, guys. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na mag-time travel, anong eksena sa buhay mo ang babalikan at iibahin ang iyong aksyon para mabago ang iyong future mula kay Jedi Marupok? Yan ang kanyang tanong. Well, to answer that question, wow, English! Puro, kung bibigyan man ako ng time travel, di na siguro ako mag-iisip na baguhin pa kung ano man ako noon. Diba? Kung ano man ako ngayon. Kasi naging happy naman ako. So, lahat ng nangyari sa akin, everything is good
reason. Tama ba yun? Good in the reason. Anyway, so yun nga. Kasi syempre, hindi naman ako magiging si Meg si Varge kung hindi dahil sa lahat ng mga pinagdaanan ko. O, diba? So, halika, kain tayo. Diba, masarap magkamay. So, hindi ko po alam kung ano yung unahin kong kainin. Dahil ito pong mga ito is mga favorite food ko po ito. Yes, nagluluto po si Meg si Varge. Actually, hindi talaga marunong magluto si Meg. But, dahil nasa ibang bansa ka, so you need to learn how to cook English. Ayan. So, may konting spices lang yung aking gulay. Dahil mahilig ho ako sa spicy. O, yan ang fact number 1 kay Meg si Varge. Kain po. Medyo crunchy. And of course, yung aking pong hipon, lagyan ko po siya ng, what do you call that? Mushrooms. And then, parang ano siya, sweet sour mushrooms na may hipon. Wala ng arte-arte, no? Bahala kayo dyan. Basta ako gutom ako. Pinoy tayo, kaya mahilig tayo magkamay. Huwag kayong ano dyan. Huwag kayong maarte dyan. Aminin nyo. Mas masarap kumain pag nakakamay. Second question, this is coming from our very own Juve Style. Ayan, medyo sumakit yung ulo ko dito sa ating katanungan nito. But I'll try to answer this question. Ayan. My question is, kung papipiliin ka, the perfect job or the perfect relationship? And why? And hi, thank you. Yan ang pagkakasabi ni Madam Juve Style. Ayan, may kalam shoutout to you, diba? To answer that question, guys, guys and girls, diba? So, baka mamaya sabihin na iba dyan, bakit puro guys lang? Diba? To answer that question from coming from our very own Juve Style, mas pipiliin ko siguro yung perfect job. Although sabihin naman natin na wala namang perfecto sa lahat. Walang perfectong relasyon. Walang perfectong trabaho. Bakit? Because meron tayong pinagdadaan ng struggles all the way. So, doon ako sa perfectong trabaho. Siyempre, kailangan natin kumita. Paano tayo magkakaroon ng kalamnan ng ating mga simura kung wala tayong pagkukuhanan, excuse me, natin pagkukuhanan ng ating pang-araw-araw na pangkabuhayan or ng ating mga ganitong pagkain, di ba? Paano natin mabuhayan yung ating pamilya sa madaling salita. Ayan, pasensya na, medyo na si Mexi Verge. Ayun, kain tayo. The perfect job or the perfect relationship? The perfect job ako. Ayan. Kasi lahat naman ng relasyon, hindi naman perfecto. Mas kailangan ko yung job kaysa sa relationship. Ang relationship kasi, nandiyan lang naman. Pero kasi yung trabaho, minsan mailap ang trabaho. Not just sa akin, pati sa ibang tao. Yun po yun. Alright, so next question. Grabe ang hirap mag-hukbang tapos nakaharap sa camera. Ayan, kimuntahan. Dahil sinadya ko talaga magpakagutom para makakain ako ng marami-rami. So, itong kain ko na to, for the whole day na ito. question number 3. Actually, marami akong nabasa na same sila ng mga questions. So, okay. This is from Mami Ri channel. Mahal ka or mahal mo? O, diba? Medyo mabigat yung tanong, no? Kasi in between. Mas pipiliin ko yung mahal ako kaysa sa mahal ko. Kasi nga, yung bang pag ikaw lang yung nagmamahal sa isang relasyon or kung ano man yun, hindi mo ma-feel kasi laging ikaw yung nagmamahal kung hindi naman nagwo-work na maayos yung relasyon ninyo, yung dalawa. Na hindi naman siguro maganda yung relasyon na ikaw lang yung nagwo-work for the both of you. Diba? Parang
pagod na kasi akong magbigay ng pagmamahal sa isang tao. Napagod na ang puso ko na magmahal. Ako na lang yung lagi nagsasacrifice, ako na lang yung nagpapakumbaba, ako na lang yung nagiging martir. So, mas gugustuhin ko na doon ako sa mahal ako. Kasi kung mahal ka ng tao, hindi mo siya mahal. Kaya mo pa pag-aralan na mahal mo yung tao. So, yun po yung sabi ko. Doon ako sa mahal ako. Make sure guys, may mga pagkain kayo nakaharap dyan habang nanonood sa akin today. So, meron kayong mga ibang mga gustong ipangmakbang sa akin, why not? Huwag lang yung mga exotic ha. Diyos ko. Hindi ko kumakain ng mga ganun si Meg, alright? Here's another question. Alright, this question came from my tol or sa ating kaibigang Bisay Misoy Lami Kaayo. Ayan, mega love shoutout. Thank you sa iyong question. Alright, this is Bisay Misoy Lami Kaayo's question. Medyo mabigat. Bakit ang adobo kulang pag walang toyo? Parang ikaw, Meg si Varge. Kulang ang friendship pag wala ang toyo mo. O, diba? Toyo ka ba? Okay. Simply answering that question. Wow, English na naman. Diyos ko, sabi ko sa inyo, huwag kayo magkakakain ng hipo. Parang ano lang yan eh. Parang halaman lang yan. Hindi mabubuhay ang halaman pag walang tubig. Tama? Tama. Ayan. Si Meg si Verge kasi, kuwela, wala naman akong toyo, but once na mag-click tayo, or sa barkada, madali ang makisama si Meg si Verge. Hindi naman makukumpleto ang adobo. Hindi naman magiging adobo yan kung walang toyo. Diba? Anong klaseng adobo yan kung walang toyo? O, diba? Alam naman, hirap na hirap magbalat. Diyos me, marimar. Ang siya ng namahan ko siya ng mushrooms. Wala lang, trip ko lang. Kanya-kanyang trip to. Huwag kayong dyan, kanya-kanya ng trip to. Okay. Another question from my dear friend, Ricky and Marichu Vlogs. Ayan, may love shoutout ang ating mga monetized channel. Ang karamihan na nagtatanong dito. Ang kanyang katanungan is, gaano kasarap maging kaibigan si Meg si Varge? Alright. Sa mga nakakakilala sa akin, alam na nila yan kung paano ako maging isang kaibigan. Personally. But then dito sa Whitey World, konti lang naman nakakakilala sa akin. So not to mention any of you, but alam nyo na kung sino kayo. Ganun lang yun. Si Meg si Verge po kasi is, Yung iba nagsasabi, happy-go-lucky. Palibasa may trabaho. Palibasa may asawang ganito. Kaya kaya niyang bilhin ang lahat. But it's not that. Meg si Verge is willing to help out. Kahit na walang-wala na ako, basta yung hanggang makakaya ko, tutulong ako. All out support din ako bilang isang friend. Gusto ko sama-sama tayo. I mean, sabay-sabay tayo na tatahakin yung mga goals in life natin. Mga goals in life natin. Totoo yun, di ba? ako rin yung kaibigan na hindi naman bully. Medyo konti lang naman. Pero ako rin yung kaibigan na madaling lapitan. So, sa mga nakakakilala sa akin, alam niyo na kung ano ibig ko sabihin. So, it's either sabihin mo kagad sa akin or not. I will go for it. Siyempre, mahal ko yung mga kaibigan ko. So, hindi ko na ho kayo isa-isahin. So, I love you all. Pero, nalalaman naman nyo yan pag nakasama nyo na personally ang isang Meg si Verge. Sa una, tahimik ako, yes. Kasi hindi naman ako makikipag-usap kung hindi mo ako kakausapin. Ayan. Siguro parang nasanay kasi ako na ako lang mag-isa sa paligid ko. I mean, although nandiyan yung aking pamilya, but then, hindi naman kami ganun
tight closely. Or even sa aking asawa. May asawa. I mean, kami lang kasi dalawa rito eh. So, ayun, pinalayas ko muna siya. Sabi ko, feel mo na ako. Diba? Ako yung kaibigan na kaya kong tawirin ang lahat para sa'yo. Kaya kong i-give up ang lahat para sa'yo. Ako rin yung kaibigan na matampuhin kasi ako. Madali akong maging matampo. Alam mo yun? Yung bang, malalaman mo na lang nagtatampo ko sa'yo na hindi kita kakausapin, hindi kita papansinin, bahala ka sa buhay mo. Actually, yung best friend ko, yung real best friend ko talaga is nasa London. So, hopefully, nanonood ka. Shout out to you, Edna Wise. Ayan. Karoon ako ng tampo sa kanya. Or, tampuhan namin. Siguro, almost 4 years or 5 years ko siyang hindi kinausap. And then, hanggang sa one day, nabalitaan ko na nag-aaral siya at the same time, bit-bit niya yung anak niya. At the same time, nag-aalaga siya ng anak niya. So, wala siyang ibang kakilala that time sa Manila. Kasi, siya grow up siya ng province. Ganun. Natampuin talaga ako. And then, after that, ako na yung kung saan lumapit. Ganun na naman ako. Sorry Pinuntahan ko siya, nilapitan ko siya, kinausap ko siya. Nag-say sorry kami sa isa't isa. Ayun, nag-iyakan, ganyan. And then after that, okay na lahat. Parang back to normal na lahat. But, it's not been the same. Diba? Kaya sa mga ordinary friends natin, parang babasaging figurine. Na pag nabasag na, yung kahit anong gawin mong paglalapit noon or pagbubuo noon ulit, hindi mo na mabubuo kagaya ng dati dahil may lamat na. So here's another question from one of my friend here in Whitey World. This question came from Infomaster Hub or also known as Phoenix. Shout out Phoenix. Ayan, minsan yung aking tagagawa ng mga ganito ganyan. Ayan, kung minsan na nagiging editor ko na din, char. Ayawa naman ni Bex para magkaroon ng editor. Ayan, ang kanyang question is personal question, but still, sasagutin ko pa rin yan. Describe your husband in 2 words. Yung kapag naiisip mo siya, ano yung words na naisip mo about him or paano mo siya i-describe in 2 words. Alright. Calm and happy. Yun lang. Calm and happy. Okay na yun, So, sa mga nakakakilala po sa aking husband, pinatawag ko kayo. Sabi ko, pinatawag ko kayo. Another question from Malu Fuentes. Ano po yung unforgettable experience at medyo masakit ninyo dito sa Pinas? Wala siguro akong unforgettable moments or experience. Siguro, lang, yung happy pain, kumbaga. Yung pain na galing sa puso. Yun po yun. So, hindi ko na i-detalye kung ano yun. So, yun po yung aking kasagutan. Medyo bitin yung sagot, no? Pero, sa susunod na ko naman yan, iba-vlog ko din yan. Kung ano yung aking pain in life. Yun. Okay. Another question from Infomaster Hub. Gala out of town or country or bumili ng material things at magstay sa bahay kung papipiliin ka at bakit. Tapos pipiliin ko yung gala. Why? Yung gala kasi, sige, doon muna tayo sa material things. Kaya mo palitan yan. Kaya mong bilhin. Diba? Pero, kung minsan, nabubulok lang. Na paglilipasan ng panahon. Ganon. Depende na lang sa pag-aalaga mo nun. So, doon ako sa travel or gala. Why not? Kasi, memories last. Memoir, mga ganong memoir.
yung mga memories na kasama mo yung mga loved ones mo, yung mga kwento behind that memories. 'Di ba? Yung may mga pwede ka pang mai-share sa yung mga apu-apuhan. Yan. Pag dumating yung panahon na nililisanin mo na yung mundo. O yeah, sinasabi ko lang, pero totoo yun. Kasi kung material things kasi, kayang-kaya mo naman yan palitan. Kayang-kaya mo naman yan titigan. Pero yung memories, hindi mo kayang alisin yan. Hindi mo kayang burhin yan sa isip mo. Kasi isa siyang alaala ng mga masasayang panahon na kasama mo yung mga loved ones mo. And also, syempre, dun kung saang lugar ka man magpunta, parang knowledge na rin yun sa'yo kasi matututunan mo yung mga kultura nila, bawat lugar na pinupuntahan mo, marami ka makikilala. So, doon ako sa gala kaysa sa material. Kasi hindi naman ako masyadong materialistic na babae. Ako lang to, no? Hello? Okay?